Isa ka ba sa curious kung ano magiging kapalaran mo ngayong araw? Wes, kung oo, huwag na natin patagalin at alamin na natin ang hatid na gabay at patnubay ng ating resident Feng Shui expert dito lang sa Hanzabi. Rise and shine, mga ka-RSP! Narito na po ang inaabang araw-araw ng mga gabay, patnubay, palala at pileksyon ngayong araw ng August 2 mula kay Master Hans Bua. Para sa mga pinanganak ng Year of Tinatapa, natiliing low-key ang mga celebration and avoid hosting or attending large party or gathering sa mga relationship na nagsa-celebrate ng mga anniversary or milestone nila. It's better gawing late post ito sa social media. Nakaka-attract kasi ng bad energy that can ruin your relationship. Usapan ka rin naman tayo iwasan ang maging involved sa office politics or mga conflicts. Itutok ang pagkakaroon ng relationship sa iyong mga colleagues. Blue at one ang swerte kay Year of Rat. Ok, saman tayo, maging mas masinop sa hygiene sa panahon na to. Magiging mag-escalate kasi ang mga minor illnesses mula sa infection or contamination. Para sa sarili naman, it's okay na maging generous sa lugar mo. Pero kung ginagawa itong bigasan, it has to stop! Learn to say no! Yellow at 9 ang swerte kay Year of the Ox. Tiger naman tayo, maging maingat sa physical contact with your partner. Iwasan ang excessive physical display of affection sa public places. Especially pag gabi na, maaaring may ma-attract na malignant na spirits ngayong ghost month. Always wear your protection charm. Bilhin yan kay Master Hans Kuwa. At gamitin ang panahon na ito para mag-focus on self-improvement at skill development kesa sa paghahanap ng immediate career advancement o payapang pag-isip. Lavender and 7 ang swerte kay Year of the Tiger. Sa mga Year of the Rabbit naman tayo mag-attend ng mga networking event consciously at magkaroon ng positive demeanors para maka-attract tayo ng beneficial connections. Pero tatandaan na hindi magandang panahon ngayon mag-invest ng stocks para sa usapang pinansyal. Purple at 1 ang swerte kay Year of the Rabbit. Gago naman tayo limitahan muna ang paglalakbay at mga romantic getaways ngayong Ghost Month. Kung talagang kinakailangan, choose safe and familiar destination. Kaugnay nito ang kalusugan. Iwasan ang mga lugar na maaaring o malapit sa mga bodies of water kahit hindi ka nag-swimming. Orange at 3 ang swerte kay Year of the Dragon. Sa mga Year of the Snake naman tayo, ugaliin na maging on time sa trabaho at meetings to demonstrate professionalism at respect to your job responsibility. At para naman ang sa financial status mo, stick to regular payment scheme for bills and debts upang maiwasan ang financial disruption. Yellow at 5 ang swerte kay Year of the Snake. Ito naman sa Year of the Horsey, iwasan ang mga activity that could compromise your kalusugan. Sa mga love life naman dyan, ha, sa committed partners na make sure na mabuti ang inyong kalusugan. Sa mga naghahanap naman, dapat alamin ang kalusugan ng kinukursyonadahan. Make sure both of you are physically and mentally stable. Blue at 9 ang swerte kay Year of the Horse. Sa Year of the Goat naman tayo, ngayong panahon ng Ghost Month, mas mabuting mag-aral na lang muna ng bagong skill, umattend ng webinars, at mag-practice ng bagong skill. Medyo mahirap ma-attain ang promotion or level up. Pero sa mga ikapanatag ng iyong mental health, mag-practice ng stress management techniques para kayanin ang work pressure effectively ngayong panahon ito. Purple at 2 ang swerte kay Year of the Goat. Sa Year of the Monkey naman, huwag mo muna ilatag lahat ng baraha mo sa mesa. Mag-antay ng tamang panahon dahil maraming credit grabbers. Mag-ingat sa mga tao mapagsamantala at ginagamit ang kasipagan mo para sa sarili nila. Pink at 5 ang swerte kay Year of the Monkey. Rooster naman tayo, avoid proactive action. Huwag gumawa ng mga aksyon na considered na pangahamon sa mga spirits such as mocking or disrespecting cultural belief. Married couple naman and those committed relationship ay target ng mga negative energy ng hungry ghosts. At para naman sa kalusugan, ingatan ang pulmonary illnesses, lalo na ngayong Ghost Month. Green at 6 ang swerte kay Year of Rooster. Sa mga dog naman, observe and respect local customs and superstition related to Ghost Month para hindi magkaroon ng financial misfortune. Sa career naman, iwasan na maka-offend ng colleagues ngayong Ghost Month. At maging sensitibo sa paniniwala at belief ng mga katrabaho. Brown at 3 ang swerte kay Year of the Dog.
At sa Year of the Pig naman, make sure na iplano maigi ang major surgery check-up at other medical activities. Para naman sa usapang pag-ibig, mag-practice sa pagkakaroon ng mahabang pasensya. Matutong umunawa dahil mas mataas ang probability ng tensyon ngayong ghost month. Green at one ang swerte kay Year of the Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay, patnubay, palala at prediction lamang ni Master Hans Kuwa. Nasa inyong mga kamay, nasa lalay, ang inyong tagumpay. Kaya always be positive at i-claim ang mga swerte, mga ka-RSP.